Glenda. Kitang-kita niyo naman bahay. At ang mga nasa palibot, paligid pala. Sundan mo ako, Maricos. Sundan mo, kaibigan. Ang bibe naman dito sa bandang to, medyo nagka-bulbol na yung mga pulo at naputol na mga pulong kahoy. Nandito si Mami. Mami, ano po sabi niyo tungkol sa ating bagyo na si Glenda? Kumusta na po? Kita medyo malungkot si Mami kasi dahil sa pag-ibig ako nakatawa pa rin. Medyo nababaliw ng mga tao dito. Kahit si Mami nakatawa pa rin. Ito natin ang mga panibayentary dito. Medyo dito nabasagan kahit kita-kita nyo naman. Kumpleto na yung bahay pero nabasag pa rin yung mga salamin. Walang mayroon. Hiraman, walang mahirap. Ano yung owner lang? Ano yung owner ng bahay? Yung in-interview natin kahapon na si Jungjung. Si Jungjung, ano naman po masasabi niyo sa bagyo? Good shit, sir. Good shit. Good shit. Kitang-kita mo naman doon. Yan, nag-wall na yung mga punong kahoy. Si Manny po, interview mo si Manny po. Kasi naman daw sa ditong Philip School. Sir, kumusta naman po yung pagtulog niyo kagabi habang umabot? Isang madaliang tanong lang po, isang madaliang sagot. Kung ikukumpara po si Yolanda at saka si Reming, saka si Glenda na tumama sa ating sa Bicol, alin po ba mas malakas? Ay, nako! Ay, mas malakas na, di ba? Ito na si Glenda. Glenda, parang bukod sa pala sila babae, parang sila malakas. Wala nga lang ito masyado nila, pero hangin. Parang hangin na bagas. Di ba rin? Okay, maraming salamat po, Sir Pax. Ayaw po ang kaibahan ni Glenda at Reming medyo maulan. Ito ni Glenda, puro hangin. At palakas na. Kita nyo naman. Ayan na muna po ang ating nagirapan dito sa Akong Putol. Back to you guys. May nagbabalik po tayo. Sa ating programang Bagong Pilipinas Ligtas. Kasalukuyan po naglilinis ang ating mga kababayan na nasa lantan ng bagyong Glenda. Bumabangon at patuloy na positibo pa rin ang buhay. Halika't interview natin ang nagkailang residente dito. Isang babae. Kumusta naman ang bagyong Tapos, kumusta naman po yung inyong pagtulog? Nakatulog po ba kayo? Anong maaga? Kumusta naman po ang bagyo? Okay pa rin. Kumadyo, okay, parang palit daw. Ito po naman sa ating si Nanay. Manay Lola. Manay Lola. Medyo bumabago na yung mga kabayan. Okay pa rin. Ayos may interview tayo. Ito pang medyo apektado pa rin kasi sila ng bagyo na si Glenda nga napakalakas. Meron tayo dito habal-habal driver. Sir, kumusta naman yung ngayon? Kahit walang magalan kasi yung mga puno. Ano tayong tubig? Mahalang ka. Medyo parang alam minute kayo sir. Malapag tayo rin. Protection ba ito para hindi ma-umitim? Para hindi yung Maraming salamat ang mga ating habal-habal. Noel, yan, si Mr. Noel. Wala na tayo dito may interview kasi last camera side. Nagtagong kasi sa pala. Kumusta namin ito? Kumusta ang bagyo? Kumusta ang bagyo?
kalambutan. May kalambutan ng bata. May kalambutan. Bata pa lang, may kalambutan na. Hindi ko na tayong ma-interview sa ngayon dahil sila ay busy-busy sa kanilang ginagawang paglilinis at pagbangon sa kanilang bahay. Wala nang tao dito mga kaibigan. Aling tayo doon. Cut mo na. At magbabalik po kami after ng ilang minuto.